Ano ba yan? Pila? Pila? May pila ba? Wala kayong mas. Ang susunod, pag bibili kayo, may mas ha. Oh. Hello guys. Hello mga mamshi. Hello mga papshi. Welcome back to my channel. Teresa Bisaya, pero Bicolana. Ang inyong tenderang Bisakul. Ayan, bali, share ko lang sa inyo yung bago kong naisipan. Bali, binigyan natin ng project or assignment yung ating mga anak na nasa bahay. Bali, ang anak ko ay 12 years old at 14 years old na gustong-gusto naman nila. Bali, gustong-gusto talaga nila noon pa, kaya lang hindi ko lang binibigyan. Pero ngayon dahil nagkataon naman na masikip dito sa tindahan ko, kaya doon nilagay ko sa harap ng bahay. Kaya yun, sila yung nakatoka ngayon, sila yung nag-handle ng pinagkakakitaan na yun. Bali, tuturuan na lang natin sila ng tamang pagre-report o pagtatala o pagre-record, kung paano ba i-record yung pumapasok na pera at saka nilalabas na pera. Ayan guys, bali, papasilip ko sa inyo yung umpisa. Ayan. Nabili niya. So, dalawang balloons. Bali, ang nabili niya ay tatlo. Tatlong balloons, 115, white rabbit 35, 95, number 32, jumbo 56. Ito naman ay dalawang stero 46. Tapos ito, bali, bumili ako ng bagong thermos. Ayan. Ano lang siya, ordinary thermos lang siya. Ito yung laman. Ito. Ayan, diba? Ito na siya. Kulay blue. Baba! Oh, picture. Ito yung aking mga yan, chicken. Ano pa to? Ay, bawang pala to. Ito ay jampong, beef, bulalo, sili. Yan. Yan, diba? Ang daming tao. Nag-init pa eh. Ginit pa. Sige, tayo ko.
dapat pala baso rin. Kaya balik ko pa. Ayun na po. Bibi na ako mansin! Tapos ayan ang ating piso wifi. Lagyan ng mesa. Ayan, para magpapagaling. Kasi pag dito sa tindahan ko, masyadong masikip. Lalo na kung magsabay-sabay ang mamimili. Diba? Sa ganito,